Oras, alas 8:02 ng umaga, ika-apat ng Enero, taong 2023. Hirap mag-Tagalog. Anyway, welcome everyone to another video. And ito, may sabihin ako sa inyo. So tuloy-tuloy akong nag-aaral, tuloy-tuloy akong nagre-research, tuloy-tuloy akong nagko-consult sa mga motorcycle instructors, motorcycle experts online. Kaya online kasi halos mga taga-ibang bansa itong mga to. Alright, but anyway, natutunan ko na marami sa kanila nagsasabi na motorcycles are safer, okay, ito, safer when they are moving faster than the big four, or the four-wheelers on the road. Okay, so medyo na ano rin ako, medyo na nahiwagaan din ako sa statement na yon na ang mga nagmomotor pala ay mas ligtas daw kung sila ay tatakbo ng mas mabilis kesa sa mga sasakyan, mga four-wheelers on public roads. Okay. So, pag-usapan natin kung bakit ganun yun, tapos mag-share pa ako ng iba pang mga inputs sa inyo. Ang naging consensus ng mga nakausap ko is kaya siya ligtas dahil kapag daw ang isang rider, o yan, ang isang motorcycle rider ay naipit sa pagitan ng mga sasakyan, merong tendency yung mga sasakyan na yon, yung mga drivers ng sasakyan na yon, na hindi na tayo mapapansin mga riders, hindi na tayo makikita o malalaman na meron palang rider sa tabi nila o sa likod nila. Ayan. So, mas maganda kung aagwat tayo sa kanila o lalampas tayo sa kanila. Yun daw yung mas ligtas. At maraming nagsabi noon na mga hinahangaan ko ng mga instructors. Wait lang, nasa black hole tayo ng Magallanes. Babam! Alright. Ay! Pumrenos si Boy. Wala namang ba't ka biglang pumreno? Natakot siguro. Alright, so tingnan natin kasi nung una naniniwala ako sa yung tinatawag naman na consistency of traffic flow. Ito naman yung consistency of traffic flow, eh ginawan ko to ng thesis nung college at marami rin akong na-research ng mga urban experts naman, mga urban planning experts, mga traffic experts, road experts naman, na sabi nila nga is mas maganda kung ma-maintain natin yung consistent traffic flow ng lahat ng sasakyan kasi yun yung mag-minimize ng mga chances ng aksidente at yun yung mag-minimize ng traffic congestion, which is tama naman dun sa thesis na ginawa ko, napatunayan ko na tama yun, kaya pinaniwalaan ko yun. Yun nga lang, naisip ko, nung panahon na ginawa ko yung thesis ko, 1990s yun, at saka yung mga nakausap ko na mga urban planning experts, road experts, traffic experts, siguro ang perspective nila ay nasa perspective na mga four-wheelers, mga sasakyan pa lang nun ang naiisip natin kasi hindi pa dominante nun yung mga motor dati. Ngayon, pagbalik sa panahon ngayong modern times na, naisip ko na okay, yung mga motorcycle riding instructors na nakausap ko and experts, naniniwala sila na we have to go faster than the traffic. Siguro dahil ang perspective naman nila is nasa perspective na ng rider. Ayun. So ngayon, sabi ko, dapat pala i-share ko to sa mga followers ng Man Cannot Ride para malay ko makapulutan nyo ng something nakapakipakinabang. So ang nasa isip ko is i-reconcile ko yung dalawang ano na yun, dalawang kampo na yun. At dun papasok yung sinabi ni Spider-Man na ito, ganito. Sabi na, diba, with great responsibility, with great powers comes great responsibility. Kasi tayong mga nakamotor, meron tayong power na sumingit. Meron tayong power na unahan yung mga sasakyan. Pero yun nga, dapat natin gawin yun na in a responsible way. Ayan. Yun yung didiscuss natin sa isa pang video dito sa Man Cannot Ride, how we can be responsible
and how we can be safe and responsible at the same time kung susundin natin yung sinasabi, yung natutunan ko na riders should move faster than the vehicles in traffic sa road, sa public roads. Ito lang, bago ko tapusin tong video na to, ipapaalala ko lang na yung mga motorcycle riding instructors and experts na nakausap ko, ang kanilang perspective o ang kanilang pag-iisip is big bikes at nasa wide highways. O kasi ang sineshare nilang karanasan is based from their countries na maluluwag ang daan at halos sila lahat ay nasa 400cc pataas, mga big bikes talaga na ginagamit for pang araw-araw. So wala sa kanilang scooters, wala sa kanilang mga underbones na sinasabi. So yun lang, para lang malaman niya, doon lang gagaling yung perspective ng natutunan ko. So sa next video dito sa Man Cannot Ride, susubukan natin i-reconcile lahat yan, i-share ko sa inyo kung ano yung paano tayo magiging faster pero safer and more responsible sa paggamit ng ating mga big bikes sa public roads, lalong-lalo na pag yung ang pinag-usapan nga natin is how do we blend in sa traffic. So yun yung sunod nating pag-uusapan sa next video sa Man Cannot Ride. Alright, so ride safely and you stay healthy. Have a good day. Mukha namang magiging maganda yung panahon natin ngayon. Ako naman mag-grocery lang muna ako, tapos pagkatapos ayusin ko lang yung online school ng mga bata kasi first day of school nila after vacation. Tapos pag ako'y maluwag-luwag pa, magra-ride tayo mamaya. Alright.